Bakit? Ang nakakapagpapala ito, ito nga nakikipala niya ito ba? Awa, hindi nilabasan? Wah, nakapagpapala niya ito kanina. Oo. Ay, bago ito, kasaya-kasaya na ini. Kaya kung bilabas na naman ito, gawa mo yung Biyernes Santo, sakto yung Biyernes. Iyon ang may punta ng kaya naman sa San Pedro Cotton. Sa Fernando. Dami na yung kulit yung mga Alin akong baba ko kay Cross ka rin. Baba ko. Kaya may baba ko. Sino ba mo? Eh, John Don. Tonton? Baba ko, John Don. Nanagawa na. Papa ko yan. 35 years niya kung papa ko John Don. Nalayan ako rin niya papa ko. Dahil manilito. O tanga lang manilito. Mana ko yan. Hoy, kalo mo rin kayo magkilala kayo? Kilala na? Oo. Alam niyo ba kung pwede rin kayo? Hoy, kalo mo kayo magkilala kayo? O, may malo. Malagay ba nito ito? Para kaya ang kanya kalabot. Para kanya tawag. Makabayan! Kaya pinaya kasi yung problema niya. Yung white next up. Mabuti ah! Ano yan? Matuloy yan. Alay mata. Sobrang yan naman ito. O sige, kwento niyo ba ako ito? Kaya, ayan na lang ang pisa niya. Tampo na ito. Bago ko ito na ito. Lalingin ko, ano ang yung tatong eh. O, makapakoy na ako ito na. Alas 12. Kapalipan yan. Oh. Makatapi-tapi yan. Ah. Makapag. Makaperdi yan. Alaya ng break. Makapakanya yung baka ko. Oh. Kawalis niya yung kaya eh. Sa 44 talaga. Wala nyo ba sa pinangin? Kaya kanya niya. Hindi ako lang ang perdi niya ng bahag. Nanauun. O baka naman ako sa iyo. Sipa mo na, alam din, may nalayin ng buhay. Ito ang pastor. Ako sa aling mo yan. Nasabi na. Nakikiyaya kong tetay. Oh. Hindi ba talanay? Kanya na eh. Wayang dondon, ting bayan po. Hindi na rin bayan! Wala. Nagkaroon pa nga ng Pilipinas. Oo. Kasi po, minato yung mga bating laman. Buli ko sa pinto, kumaway kayo gusto niya patalaya. Pero patinis. Oh. Tutulayan yung mga yan, tutulyan ng krus. Wala sa kita naman pa rin yun. Eh, bro! Eh, pastoral na lang! Ay, milagro yan! Milagro! Tinurin mo lang milagro! Bilay yung kapitan! Nasabi na kapitan. Sige, manin mo! Dahil kung kabaryo ko mating masakit, mapulus na ako po kay Cruz! Adalan! Ali, kilala! Manula ka! Bumulay tili ka pinapasanan. Ino, Ituloy. dalawa! Ganyan. Ang mga kaibigan Bakit electric? Para masasabi ng mga kapasanan ng bakit electric. Oh. Kulit ka kayo yan. Sudah na ka na mag-electric. Mag-electric. Sobrang magbagal ka. Lumeda ko po kayo ko yan. Kemudian apa tuh yang ini kan apa tuh? Kita boleh ngomong? Yang kedua, kita babae ni mana? Babae sekali tu. Lagulah. Sige. Bago nila yung saluran, June. Ano yung vocal niya? Wala. Kaya yung June. Ano ba yung vocal ko yan? O yan po mapapulusin yung bulan. Pagka ko yung bulan na yung posisyon pa. Eh, kung kanya yan, bago ko nila ako. O yan po, apulusin niya po. Lahat na kayo ng pangasa ko, baka manakit kong masibahan. Kinyana ng matay. Maniwala ka. Posisyon niya, kinano? Bigla yan, hindi niya kayo bulang. Nasabi na. Thank you, Lord! Hallelujah! Amen! Bigla yan, kinaiway. Bibigyan? Anak kita boleh niya. Tutuy, ginaan mo. Wah! Chip! Chip ready! Inasin. Ready!
Lagi dah dulu. Oh, Bakit na daw? wah. Pilih pa rin. Kabarik. Sumaya. Wala sa pina. Kanya-kanya po ito eh. Kaya tingin mo lang. Alin? Ba? Ambil pulang kit. Hindi ko kaya ngayon palaris siya. Malabarin ko na dyan. Oh, tatlo. Ika babalik sa kanya. Ika babalik sa kanya. Kira na. Wah. Pwede po. Takot na meron para sa ko. Dere pare. Ano yung sa kanya? Kaya po naman. Wah. Alabas sa kanya. Ay, nalakas sa pangalan niya. Ang dali na. Iba mo, lalakas ka mo, lalakas mo yung mali. Kaya kabalik yung dalanan ng dalanan. Lord, sana po kumayag na po kayo ng paramdaman ko. Definitive na ako makabumaka. Hindi ko niya po magkaya. Eh, kahit na yung malo. Iba lang ito, hindi. So, kumayag. Hindi rin. Wala na eh. Ikakagaling ko pa sa akin mo naman na masigatan. Luwa. Ikakagaling pa kami sa loob. Luwa. Hindi rin. Tony of you. Dahil ka pa sana na. May kaya. May buong mo yan. Kuya. Buong mo yan, pagkakayo mo yan. Tatawin yan. Alin boy. Alin boy. Hindi na boy na